Ang susunod na programa ay rated G. Ito ay pwede sa lahat ng manonood. Bye! Nel! Pinagmamata pa din. Mga labi naman. Nel, bye! Magmamata ka pa. Nel! Bye! Bali ka, binagulo. Ano yun, makain kita. Gabi naman na di. Ako ko na kung tayong pagpalad. Direk na panawagan di kalsado. Masiram-siram. Hindi na ako. Wala, sige. Paluluway ka man. Tara, pagdang ko na ikaw. Ako direk na panawagan. Masiram-siram. Gamit na po ay. Hindi, direk na panawagan. Ay pala ito. Masiram-siram. Hindi, anak mo kaulit na ako. Klaro. Ay, katangan niyo. Unang nagtagpong palad. Andi nga balay, andi na kang daila. Oo. Tara. Ay, nga balay. Try pa. Amo na eh? Oh, tara, sige. Bye. Kumusta ka na? Kaloko na po pulis mo. Ay, nani. Mayaman mo. Okay. Pulisin kita, tay. Pusilan nila ba? Kita pag pusilan ni shotgun. Hindi nga kita matutuli sa Santa Fe. Tara, tinapit ito. Tapos na ito. Gusto ko ato na lang kita tinawan mo yun. Dawag pa itong dito't mga husay. Sige, boss na lang. Ito na kita tanawang pang-uwi. Sige, ato na lang kita tinawan. Sige, hinay.